Kumusta mga kaprobinsya? Sa videong ito ay gusto ko lang i-share sa inyo ang aking pagdalaw sa aking estudyante na taga Manano Malig Isabela. Sinadya ko siya sa kanilang bahay mga kaprobinsya dahil ilang araw na siyang hindi pumapasok sa klase. At dahil nga half day lang ang klase ngayon, dahil sa patuloy na pagtaas na naman ng kaso ng COVID-19, naisipan kong dalawin ang estudyante kong ito para alamin kung anong dahilan bakit hindi siya pumapasok. Oo mga kaprobinsya, isang obligasyon naming mga guro ang siguraduhing pumapasok araw-araw lahat ng aming mga estudyante. Kaya nga itinuturing kaming pangalawang ina o ama ng inyong mga anak dahil nga maliban sa inyong mga magulang at sa inyong mga guardian ay kami ang pangalawang tumutulong at gumagabay sa kanila. Talaga namang napakasaya mga kaprobinsya kapag meron kang natutulungang estudyante na ayaw nang pumasok pero dahil sa iyong pakiusap at payo ay ipagpapatuloy niya ang kanyang pag-aaral. O siya mga kaprobinsya, panoorin mo na lamang itong video ko o panoorin mo ha hanggang dulo. Muli, mga kaprobinsya, maraming salamat sa inyong laging panonood. At alin ang pinamamit? Patunay nga ni Kwa ni Renato ko binisita. Ah, mukha sumsumrug ko. Napitahan ka sumrug to te, anak ko. Ay, mukha mga sunduan na, sir. Awan te? Mga sunduan na, sir. O, itulog ka no, Kwa? Tingalan. Hindi nga, di sakaw. O yun na ito, sumrok ka ito na bigat, ah. Sumrok ka ito na bigat. Ibabaon na ka magayam ni nanay mo nga sumrok ka, di ka magsumrok. Huwag amin, awan ti grade na, pwede yung first grade kan sa ganang grade yung edad mga subject basa, na. Basa-basa ka ito, amom nung kagbasa. Dapat, diretso ko nga sumrok ka ito, fourth grade yung tanong maayos mo, lady. Kwa, ganang grade mo, anak. Na. Dari gati ko ah. Pasar natin yung marag pinamigat, Lola.